po mga mamshi, alam niyo ba kahapon, pupunta ako sa ate ko para mag-vlog. Pero, lakas po ng ulan, nagbaha yung bahay nila. Kaya ito po ang nangyari. Tingnan nyo, sumama kayo sa akin. Come on, come on. Bahay namin yung swimming pool. Tayo mo din, boss. Kaya nga eh. Yung swimming pool ang bahay namin. Bakit ano yung may sa lakas ng ulan? Ano yan, Maal? Walang ano? Natakpan? Nakatakip? Ang pagtayo nila, baha. Ay, speaking. Ay, taas na. Sige nga. Kasi walang ako. Mag-swimming ka na, Mami. Uy, nabinaha po kami. Pumasok dito sa bahay na ako. Isama pa nila ako, uy. Oh my God. Kaya para ilipat yung bahay ko, sinuulan, hindi na sa labas. Ay, buka pa ng tubig. Baka mag-now. Oo nga, pagtayo ko. Akala ko, naging dagat na yung bahay. Ayun o. Ayun na. What? No, you cannot stay here. Ito. Oh my God! Oh, shit. Patay. Pinapagin ang bahay namin. Ano ang gagawin ko? Pinapagin pa yung bahay namin. Kailangan ko na mag-swimming. Teka, ano ba yan? Teka, Bago sa tubig. Okay na, men. Yan, okay mo ka ba? Malamig dali ako, men. Hindi pa daw, hindi daw, okay? Sabi mo kuryente mag-home kayo ha. Bakit yun? Stay away from home. Hirap pag yung mahirap. Ito, binabahan ko ng bahay namin. Pinakayasok na kami ng tubig. Yan sila kanyang. Kaya sila yung nag-swimming. Change topic. Change topic. Oh. Yeah, I was about to do this. My gosh, yung kuryente, tanggalin niyo, magagano'n ako.
Baka ako lang. Silipin mo. Kasi hindi ko natanggalin mo. Hindi, pakitanggalin mo. Ilahoy. Hindi, yung butas. Yung butas mo. Sabi mo yung butas. Yung butas! Yung butas. Ito, ito. Yung butas yan. Tanggalin mo yung butas! Yan. Alam, pitin! Patay. Hindi ba okay na? Sa inyo. Hindi ko alam. Iiyak to. Iiyak to. Pagkay ni May? Maligo na lang siya. Maligo. Malakas naman yun. Malakas naman. Gusto ko nga rin maligo eh. Kaso may cellphone. Ito nga may sarap. Paano? Wala na, may dumaan. Maligo na lang siya. Paalam.